Welcome back to Imelda Sirot YouTube channel. Kung bago ka sa aking channel, just click the subscribe button, turn on the notification bell para updated ka sa lahat ng aking upcoming videos. Ang bisikleta ni Mami Imelda sa Muñoz, Lupao Road, Tulay na Bakal, Alalay Chica, Lupao, Nueva Ecija. Ngayon po ay araw ng Miyerkules. Pauwi na po kami ng Science City of Muñoz. Kasama po sa ride na ito ang isang 11 years old na bagong miyembro po ng The Bikers Willingness Group. Walang iba kundi si Biker Dude, Josh Daniel Mico. Kasama din po namin si Biker, vlogger, driver, Lando Laurencio. Kasama din po namin si Biker Doc at Biker Old Kuya Rolly. Mega shoutout po tayo mga idol. Shoutout po kay Mar TBI ng San Francisco, California. Shoutout sa iyo, Idol Mar TBI. Shoutout din po kay Ben Vlog, Kuya Ben Vlog. Shoutout sa iyo, Idol. Shoutout din po kay Live Together with Rob. Din po kay Bike to Bike and Pilam Living Simply. Shoutout sa inyo mga idol. Shoutout din po kay Katur Bike, kay Pramod Chad Hari. Shoutout sa iyo my friend. Ratinis Cooking. Shoutout sa iyo. Ako si Mamon Vlogs. Hello idol. Kumusta ka na? Shoutout sa iyo my friend. Ganun din po kay Crossib MTV,
Shoutout sa iyo, bossing. Ganon din po kay Kikong Tonk. Shoutout sa iyo, my friend. Basic Listas, shoutout sa iyo. And SS Bike TV, shoutout din sa iyo. Ganon din po sa aking idol, my friend Steve De Leon ng Matingkis, Science City of Muñoz. Shoutout sa iyo, Idol Steve. Ganon din po kay Geraldine Artificio. Shoutout sa iyo, beautiful Geraldine Artificio. Well Mix TV and SR16 God Extra Mal. Shoutout sa inyong dalawa. Ganon din po kay JC Rock TV. Shoutout sa iyo, Biker Doc. Kay Heskel Sang Aliester, an Indonesian kid. Shoutout sa iyo, idol. And Glory and Shine KN, shoutout din sa iyo. Day Adventures with Gasper, shoutout din sa iyo, idol. Kay Adobong Briton ng UK, shoutout sa iyo, idol, Adobong Briton. Shoutout din kay Echo G, shoutout sa iyo, idol, Echo G. Ride and Shine, Kuala's Top Picks, Village and Cooking, AAG TV, Lovely Jen Vlogs, The Wogs, Tita Bell Likes, Minly TV, and Jeskin Academy. Shoutout sa inyo, mga idol. Ganon din po, shoutout din po kay Bike Mode, Nati Remigio, Lynn Javier ng Switzerland, kay Rebecca Lapitan Corpus na nasa Saudi na po ngayon, and Jocelyn Compay na nasa Qatar. Juanito Marinato Vlogs and Team Almatot, Sir Mel the Biker. Shoutout sa inyo, my friend. Ruby's Happy Life, shoutout sa iyo, Ruby. And ganun din po kay Sax Family Adventure, Amis Channel, Ride and Shine, Fish with Marlon, Rosley Outdoors, Gina Cal, Bird Girls Go Stateside, Coffee with Pips, and Sir Mel the Biker. Shoutout din po kay Maria Celestial Food, Ednoy Wonder TV, Sunrise, Star 888 Vlogs, Ting TV, Live Life with Nahar, Mitch TV, Various Variety, Brother King Challenge, and Lola Discuss Channel. Ganon din po sa aming dalawang Muñoz Lupa Road organizers, Captain Jimmy Silvestre and Rodney Fernando. Shoutout sa inyo. Ganon din po kay Pinoy Family in California 2, Amazing Australian Life. My friend ako, shoutout sa iyo. Shoutout din po kay Enoch TV and Josh Gaming, Biker Dude. Josh Daniel Mico, shoutout sa iyo. Ayan po ang inyong abang lingkod wearing Mar TBI jersey. Courtesy of Mar TBI from San Francisco, California. Lahat po kami ay binigyan po ni Mar TBI ng jersey. Thank you, Mar TBI. And also Papa Mel is wearing the Mar TBI jersey for today's vlog.
Ang tinatahak po namin na daan ngayon ay ang Barangay San Felipe. Malapit na po kami sa tulay ng San Felipe. Ayan na po. Ayan na po ang tulay ng San Felipe, Science City of Muñoz. Pagkatapos po ng tulay, ayan po, bumababa na po kami ng tulay ng San Felipe. At ang susunod po dyan ay ang Rizal sa may bahagi po ng Petron. Yun po ang sakop na po ng Barangay Rizal. So, after po ng Rizal ay dadaanan po namin ang Barangay Cabiawan. Doon po kami maghihiwalay nila Doc Jonathan dahil kakanan na po doon si Doc Jonathan pauwi po ng Barangay Linglingay, Science City of Muñoz. Ito na po ang Cabiawan kung saan magto-turn right na po si Biker Doc para umuwi po ng Barangay Linglingay, Science City of Muñoz. Then kami po nila Josh, MJ at Lando ay didiretso pa po at dadaanan po namin ang Barangay Pransa na kung saan naman po dito uuwi si Daniel Josh at si Kuya Lando Laurencio. Bye, Biker Josh and Biker Lando. Tuloy na po kami. Yan po ang tulay ng Pransa. At ayan na lang po. Kami na lang po ni Papa Mel ang natitira dyan. Nauna na po si Mel James. At yan po. Si Papa Mel po ngayon ang humahawak po ng camera. At ako naman po ang kanyang binablog. Wearing the Mar TBI jersey. Yan po ang inyong abang lingkod on the way to bagong sikat, Science City of Muñoz. Po, turn left na po ako dyan to Balante. Ayan na po, pasikat na po ang haring araw. Ang oras po dyan ay mga 15 minutes before 7 o'clock dahil maaga po kaming umalis ng TNB dahil nga po ay 7:30 po ang pasok ko ngayon. So binibilisan ko na po ang patakbo dahil may pasok pa po kami ngayong araw ng Miyerkules.
Ito po ang inyong Mami Melda, nagsasabing, life is beautiful and biking is a healthy living. Ang nakabakod pong lote na yan ay ang ELR Family Trading. Gumagawa po dyan ng plant-made at ng organic fertilizers. Ayan po, turn right na po ako dyan. Dahil ayan na po ang aming bagong sikat, our village, our barangay. Ayan po. Yan na po ang amin. Yang hinuntuan ko po, yan na po ang Melchor Sirot Residence. Ayan po ang aming bahay. Pauwi na po kami. At thank you Lord for the safe travel. For the safe bike ride.